Guys, good morning. Papunta kami ngayon sa Davao. Kasama ko ang aking pamilya. Okay guys, kaso lang tulog guys. Ito yung pinakagwapo namin guys. Pilot. Okay guys, see you later. Guys, padulong namin sa Davao City. Niagi namin sa ano sa to, Brad? Tinay sa manok daw. Tinay. Binuha mo na, Brad. Nabili sa overview. Uy, ano sa mangga daw? Mangga. Daw, manganggaw. Santol. Ay, lamay kayo. Manggaw. Santol. Dito na. Dito sila mo ko na. Malit mo? O, dito na una. Nadagan o. Samado. Dagan o. Pinami, tamis siguro ni ba? Nandito na tayo sa... Nandito na kami sa mga sister, mga brother na namin sa... Ha? 55 ang kilo. 50 ang kilo dito. Wala, 50 raw? Oh, 35. 35? Oh, 50. Grabe raw. Miss, magkano ang ano? Ganyan. Ano sir, tag 70 po dito lang 200. Oh, bakit yan? 50? Ha? Ano 50, 70. Okay, ano 60? Kamis na gang? Oh, gano'n ba? Oh, ulit mo. Tingnan ako pag naog din eh. Dali lang ha. Tingnan ko muna yung... Kung Tingnan ko muna yung... baka hindi kami magkasugakod yan. Yung mango. Tingnan ko muna yung mango. Kumagka. Wapo. Wala ka. Patay. Nahulog ako. Kon. Vlog. Nahulog yung vlog. Saan naman ba? Buksan daw na call. Laway ba call ro? Sabi kang guys oh kanang yung mga kon, mang mango. Balay apat na kilo ha. Magkano? 65 times 1. 260. Gano? 60. Bila daw? Kana ikuha na siya. Pwede na ako na. Kami siya oh. Ito na lang yung hagkagupuan. Tatagay may discount kay balik kuha mo na mo na. Kaya hindi, nakulo ka kilo mo pa. Kaya Drew, ini ba? Ini. Hindi, kaya kanila pa. Kanina naman kanina siya pa. Tama ko ni. Pag kumanin ako. Hindi na. Ito mo kilo kay maupit ni balik may kay kuha mo ning kuno kay na Wala mo mo rin price mo. Ito sabi ko. Sir, mo tagpuan. ano na pulo naman. Ano siya oh? Kini ba kini oh? Amis kasi ba? Kaya mo ba?
ang ato pa magmaan pa pagkalunis ba kay kani hinog na kay na paglunis. Ilang kilo? 85 direct ma'am. Dili mo hangyo. Abi tag discount, magkuha mo na pulo. 80 lang. Ma'am, kung ano sa ma'am, 45. 435. 6.2. Di 450 na lang ito ma'am. Tawagin ko. 80 ang lasa na ma'am. Huwag ko naman kayo imong One thread ni ma'am. Ay, wala. Kaya pulo dito. Wala, wala sa 20 yun. Kuan lang guys, 78. Eh, 78 ka, 78. 80 na, lasa na ma'am. Napulado nung kami pala na kung Wala may box. na ma'am. Ano daw? Okay? 4 na kilos, 65? Oh, ganun ito. Dami mga kwan guys, mga minggo. Nasa road kami na papuntang Davao guys. Puntang kaming crocodile farm ngayon, crocodile farm. Oh, puro mangga yan dito. Guys, kung yung kuha ni kasagingan ni Kwan, yung kasagingan ni Don Pacquiao. Okay ba guys? Maganda yung kasagingan ni Don Pacquiao guys. Ayan. Tingnan mo guys, yung istorya yan guys. Ito naman guys, maganda yung punta kaming Davao guys. Ito yung plantation ni Pacquiao guys. Ayan. Maganda guys, di ba? Ito yung kanya. Oh, nasa highway kami guys. Naintindihan niyo ba guys yung salita ko na Tagalog? Hindi ba tayo magkasuwako niyan guys? Anong tawag sa babae? Gahit din. Ito ba ganito? Nakita ko na yung kasagingan ni Juan guys, Manny Pacquiao. Don Pacquiao. Oh, ito naman guys, yung kasagingan ni Lola Indonesia. Ayan guys, yan. Yan, yung kani Dunya Indonesia. Okay ba yung mga kulay guys? Dunya Indonesia. Ayan guys, oh. Like tariya ko ni Indonesia.
chicharon, bird steaks, peanut, choco. Sunflower seeds, salted pop beans, mamon tostado, tortillas. Okay lang mag-vlog ako. Vlog ko lang. Tuna crackers, spicy. Ito yung chicharon nila guys, pork skin, 110. Beef skin, meron beef skin din sa chicharon guys. Ayan. Wag beef skin. Hello? Kali ba? Lami ba yan eh? Lagi ganahan anak pa. Pinasugbo siya. Medyo po ganahan anak pa. Ikaw, ganahan ka na, magpalit ka na, padadunin mo dito. Sa? Pwede na mailagyan sa muha pa, kaya kamis ka na sa muha ba, ano yung sugar anak. Pasalubong nito. Sugar anak, maayo. Pasalubong nga na nito. Madahag ka sa lubong mag... Kini. Mukha man siya. Where's tortillas? Ingat na itong baligyan ni Igor. Init sa umers. Taro chips oh. Fish crackers oh. Down din ka doon eh. Ang dalawang baghan. Oh, ano ba? Salubong dito. Hindi mo ito madaot siguro nito. Di man Butang raw sa- until March 2023 man. Kano, dala na dito. Kani. 110. Nabi ka ginagin ka doon. Lamig gini doon. As in lamig doon. Unsa ka lamig doon? Grabe po kamutahan na po nung bilang ng lami. Unsa ka lamig? Kana bibingkan lang dira mamurag mo gyapon siguro. Kasi siguro nang bigay sa sidewalk no? Mas lamig din siya. Pork skin chicharon. Ikaw na ginako dito. Uy, gamay na pa. Ano mag-coffee man ka? Tira ka pa na chicharon. Salubong na dito. Litaw eh. Sabay lang nga pa sa buwan. Ada dong. Ispaso dahil dong. Palitaw ka nang kuan mo na siya. Bilog siya, bilog. Nga na yung asukal sa taas mo na yung palitaw. Mukha ka na eh, nagkakuha mo. Kanira ako din ka. Ito yung special na bibingka dito sa Digos guys. Ayan o. Masarap. Kapila man po di ba? Ganda ng view guys oh.
tayo sa ano, McDonald's. Oh.
shimmy yeah, shimmy yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it bitch. My dicky rain